fever. At para sa nangunguna sa news and information sa umaga, nood lang ng unang hirit. Sa unang hirit, serbisyong totoo ang unang hirit. Ang saya-saya sa unang hirit. Pirma na lamang po ni Pangulong Noynoy Aquino at maaprubahan na ang national budget para sa susunod na taon. Ang itinalagang halaga ng Kongreso para dito, 1.8 trillion pesos. At kung mapipirmahan na nga ito ng Pangulo ngayong Disyembre, ikalawang beses pa lang ito sa loob ng 11 taon na on time ang budget, bago pa magsimula ang taong pinaglaanan nito. Ang 2012 National Budget, pag-uusapan po natin kasama ang 2011 Golden Screen TV Awards Outstanding Public Affairs Program Host para sa GMA News TV program na Bawal ang Pasaway. Walang iba kung hindi siya, si Professor Winnie Monsod. Good morning and congratulations, Tita Winnie! Good morning, good morning mga kapuso. Thank you. Alam niyo mga kapuso, this budget, talagang impressed ako dito sa administration na ito because this is the second time in a row talaga na Disyembre pa lang aprobado na. You know, for 10 years, the first 10 years of 2000, ang ating budget, all of them practically, at tinatawag na reenacted budget kasi hindi matapos-tapos, you know, on time. In other words, Congress had not done its duty. Ang maganda pa rito sa budget na ito is talagang maraming consultation yan. Kung titignan nyo yung website ng Department of Budget and Management, makikita nyo ang isang katutak na consultations, etc. And at saka maganda pa rito, ito maganda, yung budget na ito talagang is aimed at achieving ang tinatawag na Millennium Development Goals. Ayan ang maganda. Ang hindi maganda. Tutuloy na natin, Tita. Hindi naman pwede. Because last year's budget, ang ganda-ganda, hindi naman na-spend. Ayun nga. Ayan ang understanding ng gobyerno. Hindi ko maalam kung baka anong madagdag ginawa. pa ito. Oo, kaya tatanungin natin sa ating guest. Ha? Alright. At ngayon naman po ay makakausap din po natin dito sa studio si Senator Edgardo Angara, ang Vice Chairman naman ng Senate Finance Committee. Magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga, Connie at Professor Winnie. Excuse me. At syempre, gusto namin malaman, sir, ano-ano yung mga ahensya ng gobyerno na may pinakamataas na paglalaanan po ng budget? Well, unang-una, edukasyon laging mataas yan, ano? Relative to other departments. But may mga innovation itong 2012 budget nito nabanggit ni Winnie, na dito ay more targeted, more focused. Halimbawa, sa edukasyon, tinarget na namin na yung shortages ba, yung physical shortages ng classroom, teachers, desk, ay punuin na natin para next budget year. Ang debate hindi ilang classroom ang kulang, ilang teacher ang kulang, ang didebatehin natin. Ito bang curriculum nito ay angkop sa panahon? Ito bang faculty development, meron bang faculty development? So, kumbaga parang uusad na tayo doon sa matagal na usapin ng problema. We hope, ano? But at the very least, papalitan natin ang terms of debate. Dahil ang debate lagi dito sa edukasyon. Ang pagkukulang. Pagkukulang yan. Very kung paano natin. Meron po mga natapisan din, syempre. Meron din. Halimbawa, ito'y very well publicized. Yung SUC, in aggregate, binawasan ng DBM ng about 78 million pesos. Pero pinag-aralan namin, nirealign namin, at nirefocus namin, at ang resulta, positive ngayon sila. Siguro mga plus 200 million. Ngayon, anong ginawa namin? Lumikha kami ng tinatawag na, experimental pa lang, 5 innovation clusters. Okay. Sa ngayong panahon, pag you don't innovate, you don't R&D, you don't do research, patay ka na. Ayan, buti nga. Sige nga. Okay. So we created 5 clusters on innovation. Ang unang-una dyan ay sa pagkain ng animal feed. Sapagkat ang animal feed, mahal ang karne, mahal ang chicken, mahal ang isda. Bakit? So yung cluster mo, yung agricultural state colleges. But look at this. Ang source natin, maging feedstock natin, hindi mais, hindi soya, kung hindi algae. Good grief. See, this technology is already advanced in the US. So, i-adapt natin dito. I-adapt natin. Yun. For your state colleges and universities that are agricultural oriented. Correct. Okay. Mga 8, up to 8
state universities ang may karanasan rito, may expertise. Kasama ba dyan ang UP Los Baños? Laging kasama ang UP. Nangunguna daw. Hindi, sa UP Visayas. Okay. At saka yung marine science natin. Pangalawa, smart agriculture. Ang dami nating agricultural and fisheries university na hindi natin natatap ang kanilang potential. So binuo namin almost 10 of them. The top Los Baños, CLSU, Yes, Western Visayas University, yung mga ganon. Kinlaster namin yan. At Mariano Marcos, sabi namin, ang pag-aralan nyo, turuan ninyo ang mga farmers at farmers organization kung paano gumamit ng remote sensing. Tingnan mo na, ang sumo niyan, Senator Angara, is that kasi you are chairman of the Senate Committee on Education. Kayo ay nasa Board of Regents ng lahat ng mga state colleges. So you got Na-implement natin mabuti ito. naman you're doing, you did something Thank you very innovative. much. Oh, pero ang gusto naming malaman dyan magkano po ang pork barrel ng Senate? Ayan. The same. The same. Yeah, pero 200 ang senador at 70 ang congressman. Pero last year, nung pumasok ang administration, sabi po nila na from now on, may pork barrel nga, but it's going to be totally transparent. Talagang naging transparent na. Because lahat ito ngayon has got to go on the website of every spending agency. But you are a senator, for including example. senators, Sa including Congress. website nyo ba? Do you have a website, Senator? Yes, yes. I have not visited it yet. Pero dyan sa website nyo ba, nakalagay magkano ang ginastos nyo dun sa pork barrel at para saan? In fact, I welcome that nga para malaman ng mga tao kung paano namin dinededicate sa Aurora ang aming pork barrel. That really contributes both to physical and human development. So, sir, naka-update na dun sa website ninyo? Kumbaga yung sinasabing transparency. Hindi, ngayon pa lang po. requirement yan 2012. Pero hindi ho totoo na nagtaas po ng dinagdagan yung budget po ng Senado? Dinagdagan, but not pork barrel. Saan po natin nilalaan yung dagdag na budget? Both houses. Dinagdagan ang budget ng both houses. Sa Senado, nadagdagan siguro ng 90 million. 40 million of that is to host a global conference on corruption in 2013. There is an organization called GOPAC, Global Organization of Parliamentarians Against Corruption. SOS. 40 million Para po naman naging... ang ating ilalaan para po mapag-usapan yon. Global yan eh. Global. So tayo ho mag-host. Tayo ang host. Okay. That's an honor for us because people, in fact, bypass us. Akala ko honor. Pati muna paano naman yan, Pedja? Tapusin ko muna yung kwan. Tapusin ko muna yung 90. Ngayon, yung iba is for additional personnel sapagkat ang Senado, ang manning ng aming committee is at most 3 lang versus committee ng House, 7 ang personnel. So, we're not necessarily approximating the 7, but we're adding at least 2 warm bodies. So, gaano kalaki po ang inalalaan natin? Maliit lang, siguro 30-40 million. So, yung kabuuan sa Senado, increase 90 lang. Sa House, about 350 million. Dinagdagan pa ho? Miski yung sa House, oo. Kasi kulang din ang MOA nila. Hindi ba nakakahiya yun? Hindi naman. Na, andun kayo and you're giving yourselves more money. Isn't it supposed to be for the next... I can understand yung Global Parliamentarians Convention Against Corruption. Pero, paano nyo how can the Philippines be the host? The Philippines is siguro na 143 out of 170 Yun nga po, in corruption. Yung Precisely. That's why it's good for us that we are the host. The global spotlight will be focused on us. Akala ko dahil expert na po tayo dyan. Sa corruption Pero hindi kita naman mo po. na yan. So 40 million po. Okay, yun po yung, pero yun po yung perception, parang sinasabi ho natin kasi pagka dinagdagan ho yung Senado, may mga personal pa hong para sa Wala naman po. Okay. Not a single cent goes to a senator. Okay, Nor to alright. a As a student of the parliamentary system and the corruption and the legislation, Senator Angara, sa inyong palanaw, in your private opinion, ano po ang percentage ng ating legislators na corrupt?
I don't want to make that kind of guess. You But don't want? but I will tell you how much Kasi how much pinag-aaralan nyo lahat yan eh. Okay. but let the Siguro, sir, let the natatanong lang yun para dun political sa... scientist. But I will tell you my approximation of how much of the national budget goes to waste and corruption. Okay, how much? At least 20%. Oy, naku na. Well, then it's an improvement because before it was, ang estimate, 40%. Medyo Bumaba na. bumababa. That is day in, day out, rain or shine. 20% yan, 20%. Paano, anong gagawin nyo para maalis yan? Well, dito sa budget nito, number one, you must put nga your agency budget on your website. If it's awarded, you tell us sino nanalo, magkano ang nabid, and when completed, for how much. Yes. So that that's quite an advance, dahil maraming mga ahensya tinatago pa nga nilang budget nila. So hindi mo naalala. Unfortunately, sir, ang dami pa namin sanang dami nga natin at gusto natin mapag-usapan pa, but we're running out of time. Never mind, I will be a guest in my bawal ng pasaway. Dahil tumawag kang gawin ito. Ay, tutuloy na lang daw sa bawal ng pasaway. We will talk about corruption po. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Senator Edgardo Angara, at syempre kay Tito Winnie. At ngayon naman po, puntahan natin ang unang balita. Ang mga unang balita sa umagang ito. Mahigit 50 bahay sa FB Harrison sa Pasay City nasunog. Mga biktima ng sunog sa eskwelahan nagpalipas ng gabi. Isa na namang Pilipino nakatakda